up guys? So we are on our way to Sitio or Barangay Uguis here in Nueva. So actually hindi namin in-expect na ganito yung pupuntahan namin, pero adventure siya, tsaka sobrang nakaka-excite. So this is what's exciting sa mga travel minsan, yung may mga hindi kayo na-expect na pupuntahan. Tas ayun, matutuwa ka na lang minsan sa mga dadaan niyo. Power ko yung videos ito. Sobrang tirik na tirik ang araw. It's actually 10 o'clock AM na. So sabi, yun nga, parang mga 1 hour yung travel papunta sa Barangay Uguis. So ayun, hindi pa kasi sementado yung daanan dito. So we're super excited about it. How are you, Eugene? Kumusta ka, Eugene? Kinakabahan to, kinakabahan to. The shortest way is the hardest way. Aso mo yung isa mong paganyan. So ayun guys, literal na nasa taas na kami ng bundok. Tsaka pasensya na sa messy na hair. Bundok, ano? So, na-imagine mo yung buhay ng mga tiga dito. Parang ang haba pa nung gabihin. Tapos rough road pa. So, mahirap din dito. Kaya, buti na lang din at dito kami inutusang pumunta. Para at least naman makapag-community service kami kahit konti sa mga tiga dito. Nasusuka yung kasama namin! Oh shit! Oh shit! Water! Mag-water ka na. Medyo nagte-water ko. Pati talaga. Maling pagsubunin niyo. Gagay sobrang maging pagana. Ganda dito. Ayaw mo mayat na biyahe ng pinag-grade din. Okay ka ba? Okay na. Yes. Okay. Yeah. Ate yung Uguis. Ayan, sa Uguis. Ay, hindi ko nakaba. Oh, sa school tayo. Oh, sa school tayo? Ang gaga. Wow, the landscape though.
ayun. Ayan guys, so andito na kami sa Barangay Uguis dito sa Nueva Era. Bati ako ituin ate. So far, layo ng biyahe pero so far so good. Ah! Finally, nandito na kami guys. So, 10:22 na. Sabi nila kanina 8 pa sila nandito. So, hindi muna kami na mapasensya. Lecture ni Ma'am Erne. Ito yung bitsura namin. Sobrang haggard to the max. Wala pa kaming tulog. Pero sobrang nakaka-inspire kasi madami pa rin nag-attend. Our second lecture is ongoing at the Vera on rational use of medicines. So, tingnan nyo naman yung view dito. Sobrang ganda. Ayun, black and white na. The best ang view dito guys. One lecture more. Number 2? Pero number 2 ako? Nasa kunay or Amlodipine 10 mg tablet ang nireseta ni Doc. Pwede ko pa rin bang inumin ang 5 mg nito? Balin mo ka din na tumarin, 5 mg, 10 mg ang reseta ni Doktor. Okay na? Nakurang yung dose na. Sa mga madilatan, so nga correct na. Tapos. Lungarot kas pagarigan, awan nagatang mo nga 10 mg sen, ta 5 mg sa te adda. Mabali mo nga tektomar. Saan lata? Kasano nga high blood mo? Oh, dayjay ne, correct ni tatay. Mabali mo na kat agtumar ti 5 mg kung pamindwa. Hanga pamintluan talag sursurok ka na kwan. Oh, attentive ni tatay. Number 3, kunana, iinumin ko lang ang losartan 50 mg tablet ko kung kailan ko gusto. Kunana, sa akla uminom di losartan, nukayat ko, numalagip ko, kasya Una, generics are not safe as branded medicines. Dito di pamati tayo, di ba? No generics ko nada, hanga effective, mas effective. Hi guys! So finally tapos na ang lecture part ng pagpunta namin dito sa Nueva Era. Uguis. Uguis ba? Uguis. Yes. Uguis Nueva Era. So nagpapahinga kami konti, tas mabuti nag-prepare sila ng lunch para sa amin. Actually, sana pumunta na kami sa isang town pa pero nag-insist naman sila na kain muna daw kami. Tsaka sayang din yung prepare. So sobrang salamat sa mga tiga Uguis Nueva Era. Ang sarap mag-camping dito. So, feeling ko babalik ako dito with friends. Kita mo yung mountain. Yes, ang palibot mo actually dito is mountain. So, yun yung nakaka-amaze. Amaze balls. Amaze balls. Amaze balls. Wow! Tumbak lang to. Tumbak lang to? So, ate, anong masasabi mo sa experience mo dito sa Uguis? Relax. Di ka pa yung nagseset ka. Relaxing. Ano pa? Yun lang yung masasabi mo? Nilalamig ka ba? Hindi, mainit. Mainit ang panahon. Ate Vera, what can you say about the Ado nga place? ta, depisuite dilas. Wala pang Paradise. tulog yan. Wala pang tulog yan. Paradise now. Would you consider yourself staying here? Or... Someday. Ay, yeah?
Yeah, yun lang yung nasabi niya, yala. How about you, sir? Ano po masasabi niyo sa lugar ng Uguis? All I can say is amazing. Sir, nandito po yung camera. Okay. Tanga lang, sir. Ano ba to? Sir, ano pong masasabi mo dito? Wala na. Wala. So, hindi Napagod lang ako. So, hindi ka... for your information, siya po pala yung nagsuka. Hindi, joke lang siya. Sir, ano pong masasabi niya sa lugar? Wala na akong masasabi. So, hindi ka nag-enjoy sa trip papunta dito? Nag-enjoy lang ako sa lecture. Wala nang iba. But sa Ikaw, trip, ano masasabi mo dito? no comment. Ay, joke. Happy? Nandito po yung camera. Happy lang, wala lang iba. Siyempre, Walang ending. Si Governor, ano pong masasabi ninyo sa Uguis? Ugis? Wala maraming ugis dito. Anong Uguis? Mga ugis. Madami daw ugis ng saba. Ugis ti sunggut. Ugis dito. Ugis ti saba. Ayan, mukha siyang banana. Nakayalo pa naman siya. Hindi ako banana. Ano ka? Peras. Banana and Waley. orange. Chesa. Banana and... Chesang Mandarin. nabubulok. And so nag-aantay kami ng lunch before kami mag-departure. Parang ganda ng ilaw dito. Parang ganda ng ilaw dito. Yes! Tapos na kaming kumain. So, hindi na ako nag-vlog kanina kasi kailangan kumain ng mabilisan para makalarga na kami ulit sa susunod na taon. Tara, go! Magpipicture muna kami guys, sayang naman itong napakagandang view. It's packing time and we're going to another town, which is I think San Nicolas. Yes, finally guys, we're back in the car, and while waiting before kami mag-travel papunta dun sa next town, papalamigin muna namin yung sasakyan kasi iniwan namin dito kanina. So ginamit namin yung Hilux ni Elena. So sa mga gustong pumunta sa Uguis, Nueva Era, you should mag-bring kayo ng sasakyan na yung kaya sa mga rough road, sa mga akyatan, ganun. Kasi feeling ko hindi kaya ng mga kotse doon. So mga like 4x4 siguro yun.